And this time around mga kapuso, atong makauban ang cast sa Voltes 5 Legacy, si Radson Flores ug Isabel Ortega. Radson and Isabel, good morning and welcome to Cagayan de Oro City at home with GMA Regional TV. Happy Higalay Festival. Kumusta kayong dalawa? Good morning po. Good morning. Nako, super happy na na-visit namin ng Cagayan de Oro ngayon. Super saya po nung Higalay Festival na napuntahan namin. Everyone was so nice, so sobrang nag-enjoy kami. Actually, yung the last time na pumunta ako sa Mindanao is sa Davao. And parang sobrang nag-enjoy talaga ako nun. And nakuha ko yung warm reception na parang, alam mo yung sobrang friendly talaga ng mga tao. Ang sarap ng pagkain. Ganun po. Yes. Sige, let's talk about yung mga characters niyo sa Voltes 5 Legacy. Si Isabel, kumusta yung characterize mo dun kay Jamie? Actually, it's a lot. Madalas po more on the physical side. Actually, same naman din, physical and mental. Pero mas yung physical side yung talagang pinush ko na mas matrain ako. Kasi, syempre, si Jamie, as we all know, is a ninja. So, kailangan maliksik, kailangan ang daming martial arts kang alam. So, I think yun din talaga yung kung saan ako nakafocus, especially during the pandemic. So, yeah, other than that, syempre sa pinanood ko yung anime over and over again. Nanood din ako ng mga iba't ibang klaseng movies na may mga superhero na females. So, yeah. That's Oo. why. Yung ano yung mga struggles mo during, lalo na martial arts, di basta-basta yon. Ano talaga, dugot pawis talaga yung training para sa role ko. Pero sobrang worth it and sobrang rewarding naman kasi alam naman natin na malapit yung Voltes 5 sa mga puso ng mga maraming fans na talagang nasubaybayan nila yung show, especially during their childhood. And para sa bagong generation ngayon. So knowing na na I did my role justice, especially since ang laking shoes to fill yung Jamie Robinson. So, it was very rewarding for me naman. And I feel like it's worth it naman. Kumusta yung parang mindset mo nung nalaman mo na nakuha mo yung character na si Jamie? Actually, I think that's online yung the moment na sinabi nila Direct Mark sa akin na nakuha ko yung role. Talagang umiyak talaga ako. So, witness yung yung ipinamit si Miss Darling sa pag-iyak ko nung nakuha ko yung role. Pero yeah, it's just a reflection lang din of how grateful I am and how excited I am for this series. Kasi, yun nga po, aside from it being such an iconic part of our culture, Philippine culture, diba? It's really a good opportunity then for me to be able to show people kung gaano ako ka-passionate sa work ko, sa craft ko. Nako, very nice. Kay Rad naman, syempre Rad, being a Starstruck Season 7 Avenger, no? At ngayon gaganap ka bilang si Mark Gordon. Kumusta ba yung parang experience na ito? Maganda, big break sa'yo. Well, for me, it was terrifying talaga. It was terrifying. Kasi from Starstruck talaga, alam mo yung hilaw na hilaw pa eh. Tapos kailangan, parang biglang, big show agad, big show. So, malaking expectations ng tao sa'yo since big show siya. Eh parang, since parang half-baked ka pa lang, kailangan mo mag 200%, mag-effort ka talaga para ma-meet mo yung expectations nila. And so ako, ginawa ko, si Mark Gordon kasi super deep niyan tao, stoic person. Pag makikita mo siya, mukha siyang emotionless, pero deep inside, ang daming nangyayari sa utak niya. So ako kasi, we have similarities. So, minanifest ko na talaga si Mark Gordon. Sabi ko, I was born for this role. Na-manifest ko siya para makatulong sa akin. And luckily, nakatulong naman siya kahit paano. And syempre, andyan din yung workshops. Sobrang laking tulong nun. Tapos yung mga peers ko din, mga co-actors ko, sila Miguel, sila Sab, sila Matt. Tutulungan kami. And syempre, yung mga bosses namin, yung directors. Ayun. And syempre, ang iconic kasi kay Mark Gordon is yung kabayo niya na si Alpha. So ako, ginawa ko, nag-horseback training ako para matuto akong sumakay ng kabayo and ma-apply. And for some point din, para alam mo yun, living the role na rin. Na si Mark Gordon nangabayo, kailangan ako, nangabayo din ako. Kumusta yung pangangabayo? May mga struggles ba doon? Well, ako kasi nung nag-start akong mangabayo, ang sinasabi sa akin lagi ng trainer is, kailangan para kayong sumasayaw. Kailangan same kayo ng rhythm, sa steps nyo, hindi kayo nagtatapakan ng paa, parang ganun. Nung natututunan ko siya, kasi nung first, hirap na hirap talaga ako, hindi ko maintindihan. Paano, parang onti lang tatalo na ako. Mahuhulog na. Nung naano ko na parang kailangan, one motion kayo.
nakatulong siya ng sobra. And from then on, tuloy-tuloy na. And yung mga scenes ko na nangangabayo ako, I'm pretty sure I did well. So in real life ba, parang may nakikita ba kayo, as you mentioned, ikaw Isa, may nakikita ka bang similarities sa personality mo tsaka kay Jamie? Similarities and differences. Kasi una sa lahat si Jamie, very ano siya very tough, very strong. Talagang, alam mo yun, very militar siya So I think yun yung difference namin. Kasi ako, medyo hindi ako dun sa top side, medyo malumanay ako, medyo mahinhin lang ako. Pero honestly, feeling ko, as I was playing the role of Jamie, parang naging similarity ko na rin sa kanya. Parang na-adapt ko na rin yung ganong factor ni Jamie. Parang nahawa na rin ako dun sa character niya. Kasi ang tagal tagal na namin tong ginagampanan yung role namin na to since more than a year na kami nagsushoot. Tapos ilang years kami nag-prepare. So parang nakuha ko na rin yung qualities ni Jamie. Nakuha ko na rin yung mga personality traits niya. So feeling ko yun. Feeling ko now mas naging mas naging siguro tough. Mas nahiligan ko na rin mag-training and things like that. Anong mga martial arts ba natutunan mo? Sige. I did Arnis, I did kickboxing, I did Muay Thai, and then gumawa rin kami ng MMA. We also did Wushu, bow staff, and Judo. So, marami. Yeah. Kasi may mga scenes sa kalaban ko si Big Bert. So, kailangan magaling ako mag-bow staff. May mga scenes naman na naka-sword, nakakatana. So, talagang it's really a different variety talaga. It's a big variety of martial arts. In life ba, saan yun masasabi yung parang salitang, let's vault in? Gentleman first. Okay, sige. 2022 naman. Okay. Naiisip ko lang kasi talaga yung parang relationship naming lahat sa set From the staff, the actors, the producers, the bosses. Kumbaga, hindi kami, kunyari may maling nangyari. Walang parang magrereklamo Walang nagrereklamo. Lahat kami tulong-tulong talaga kasi alam namin big project to. So kahit anong mangyari, kahit nahihirapan na kami, may mga nahihirapan na, push lang talaga. Kasi malaking show to and pinaghihirapan kasi talaga namin. Alright, Isa? Siguro let's vote in for the show. Siguro, yun nga, like sabi ni Radson, kami lahat as a production, nag-vote in kami together to work on this. Vote in sa mga old generation na they grew up with Voltes 5, vote in sa bagong generation na mapapanood ng Voltes 5, and vote in tayong lahat para ma-enjoy at maging proud sa series na ito. Nako, very well said. Isa and Rad, let's invite our Kapuso viewers here in Mindanao to watch and abangan, syempre, Voltes 5 Legacy. Ladies first. Ayun po mga Kagayanon, abangan niyo po ang Voltes 5. 2023 na po kami e-ere. It's worth the wait. But also, I want to take this opportunity then to plug, of course, What We Could Be po. Weeknights po yan after Lolong. And of course, thank you for joining us today. Okay. Rad? Yun mga Kagayanon, maraming salamat na sobrang laki ng suporta nyo. And hopefully paglabas ng Voltes 5, sana sumusuporta pa din kayo. Manood po kayo kasi sobrang pinaghirapan po namin to. And hindi namin, tataas namin yung standard rather. Sa mga mapapanood nyo pang future films, mag-enjoy talaga kayo dito. Kini ang At Home with GMA Regional TV.